70 degrees. Yan. Luluto tayo ngayon ng pork belly. Lechon belly na pre-marinated na. Nabili sa Oncolate. Yan. Itapan natin siya na foil. And then ilagyan niya sa oven ng 1 to 2 hours or 2 hours. 70 degrees Celsius lang. Tapos mamaya tataas natin siya after 2 hours ng 200 degrees mamaya, or 210 or 220 para tuluyan na siya mag-crispy. Yan, tatry lang natin guys. Right, don't forget to subscribe. Natin ng foil na ganyan lang, hindi siya nakadikit para hindi didikit sa balat. Yan, ano na natin, lagyan na natin sa oven for 2 hours. Yan. 2 hours. These are gifts? Huh? 2 hours. Where? What is it? What is it? Yan guys, after 2 hours, no, almost 2 hours. Yan, medyo hindi pa, no. Hindi pa luto, tinanggal ko na yung foil. And then ginawa ko na siya sa 230 kasi ano naman yung oven natin na to. Yung normal lang na oven, hindi siya talaga yung oven na pang ano yung katulad yung mga malalaki. Kaya yan, gawin na natin 30 minutes. Test natin mamaya, check natin. Tinanggal ko lang yung foil na nakapatong kanina. Alright. 230 degrees. So, yan. Bahan natin 200 degrees. Pakinggan nyo, tumutunog-tunog na. Mapiprito-prito na siya. Yan, meron pa siyang 20 minutes. Balikan natin mamaya, 20 minutes. Nakita ko lang, wala lang. Yan guys, nakalimutan ko pala sabihin, tusok-tusokin pala muna natin. Yan. Yan, tusok-tusokin natin para crispy siya. Yan. Para crispy yung balat. Opo ma, ano na siya? Prikot na siya ma. May lasa na din. Tapos pinalitan. Yan, yun lang. Yun lang. Bitawan ko muna to at mahirap mag-vlog ng mag-isa. Hawak-hawak ko yung camera natin. Right guys, after 40 minutes yan na naka 200 degrees Celsius, ganyan lang ang kinalabasan niya. Yan, so hindi pa tayo contented dyan, kulang pa. So bigyan natin siya ng another 15 minutes, tapos banta-bantayan lang natin. And first time ko kasi gumawa nito, kaya bear with me na lang syempre. Bigyan natin ng another 15 minutes. Yan. Bantayan lang natin, nasa 200 pa rin siya. Yan yung ano natin, oven natin na conventional ba yan tawag yan? Or basta oven lang, na normal oven lang. Right guys, yan lang nakayanan natin. Tingnan natin. Yan, semi-crispy na lang naman siya. Yan, sinundan ko lang yung oras. Nagdagdag pa ako ng 15 minutes. Pero pwede na yan. Baka masunog pa natin. Yan, pero crispy naman na yan. Tingnan natin. Yan, bear with me guys ha. Yung isa hawak camera, yung isa is yung kutsilyo. Oh yan. Pwede na. Hatiin ko lang and then pakita natin mamaya. Hindi ko mahawakan at nagpa-vlog tayo. Right. Don't forget to subscribe. A few moments later. Hey, ka-adventures yan na hiwa-hiwa ko na siya. Oh, yan. Yan na yung ating lechon belly. Niluto natin kanina. At kung gusto nyo pa palang mas crispy to, yung balat niya, pwede nyo i-deep fry muna. Iprito nyo or paputukin nyo sa mantika. Buhos-buhusan nyo ng mainit na mantika. No? Ako kasi oven lang ginamit natin. Kontento naman lang kami sa oven, so oven lang. Yan, titikman lang natin dahil medyo nagmerenda pa tayo. Tikman lang natin itong kanyang. Yan, hindi masyadong crispy yung balat niya. Yan, kita niya sana. Yan. Hindi masyadong crispy, no? Pero pwede na yung laman niya. Ano pala to?
ah, pre pre-cook na to, or ibig sabihin nabili ko na siya na timplado na sa Oncolate, no, murang-mura lang, 200 plus pesos lang, 270 yata. Ito sausawan, ang gravy ng ano. Okay. Bagay na bagay to pag merong brandy sa aso, tapos atong magpa-inject. Next time na. Pero sarap. Grabe malasa siya. Pwede nyo rin gawin to sarili nyo. Yung slab lang ng belly, huwag nyo ipapahiwa. Yung pork belly, tapos kahit na asin lang, paminta, tapos ano lang, lemongrass or tanglad or tsaka onion leeks. Pwede na yun. Laban na yun. Tapos itali nyo lang siya. Iprito nyo or oven, pwede na. Yan o. And then pagka crispy na yan, yan lang nakuha ko. Hindi siya masyadong crispy. Balat. Hanapin natin yung balat dito na sinabi ko kanina. Ito. Ito yung balat niya. Hindi siya masyadong crispy. Kung gusto mong crispy, iprito nyo. Katapos na ma-oven ng 30 to 40 minutes, under 200 plus, pag medyo hindi pa kayo kontento sa pagka-crispy niya, pwede nyong i-prito or paputukin nyo, bubusan nyo ng mantika na lang sa kawali, parang magiging lechon kawali na siya. Yan. Ayan ha. Ano lang siya guys. Hindi masyadong crispy, pero masarap. Nasa. Ngayon, tinikman ko lang. Ito ko natapusin ng vlog. Hanggang sa susunod na pagkikita. Salamat sa suporta. Don't forget to like, comment, and subscribe yan sa vlog na to. Gumagawa tayo ng sari-saring vlog like travel vlog. Pero ngayon, mahirap mag-travel. Dahil sa mga travel restrictions saka sa mga lockdown. Food vlog, yan. Food vlog, gumagawa tayo ng mga videos. Lifestyle. Sari-saring vlog and bike vlogs din yan. Yung pag bike vlogs natin, pag medyo mahaba, bear with me na lang kasi gusto kong may pakita sa inyo yung point of view or yung experience ko pag nagbabike. Around lang dito sa ating city. Yun lang. Humahaba na yung video natin. Sarapan ko lang mag-mukbang. Dito tayo ulit sa ito naman tayo sa garden ngayon. Yung garden. Sana meron pa yung garden ko na background. Basta bahala na kung garden o bukid. Magiging background natin. Ayan guys. Ayan yung pork belly. Panalo. Try nyo guys. Napakasarap. Sa Oncolate lang yan. Oncolate na. Baka naman. Alright. Peace.